napakasarap na dip na pwede nating i-serve lalo na pag marami tayong mga bisita. At without further ado, simulan na natin. Ang kakailanganin nating mga ingredients ay ang mga sumusunod. At lemongrass, kaffir leaves, shallots, galanggal. Then we need also garlic and a little bit ginger. And ang pinakakailangan natin ay ang red bell pepper at saka cashew nuts. Ang cashew nuts kailangan natin i-soften muna. Means, ilubog natin sa tubig bago natin i-grind. Means, huhugasan muna natin ang cashew nuts at i-soak sa water bago natin i-grind. So, napakasimple itong recipe na pwede mong gawin at ito ay napaka-healthy. At ang pinakamasarap na pinakasekreto dito ay yung mabibili sa merkado na Tomyum paste. Yan ang pinaka-importanting sekreto na sa recipeng ito. So, ang gagawin natin ay paghiwa-hiwain natin yung lemongrass ng maliit. At least half inch. Pwede mong gupitin half inch as small. Gunting-guntingin natin na napakaliit para hindi siya para hindi siya habang ginagrind siya ay wala kang makitang parang flaws ng lemongrass. Ayan, ginupit-gupit ko na nga eh. Yan. Yan siya. Yan siya. Hintayin natin tapos of course, hinugasan na natin itong lahat, no? Ganyan. Then, linisin yung garlic.